Hello guys, welcome to my channel. So we have here our MG 100 scale size Hyaku-Shiki 2.0. So we're going to unbox this one. So eto na siya. We have this one. So yung mga runners niya. So I love the gold. Ganda ng pagka-gold niya. Yan guys. Ganda ng pagka-gold niya. So this. Ganda. So sabi nila yung unang version nito is kulay yellow. So ito yung 2.0 na magandang version niya. As in gold siya. So hindi ko pa alam kung kapag kinat to kung makikita pa rin yung pinagputulan niya sa sides. Sticker niya. So yung dry na sticker at saka yung sticker lang na ordinary na. Ganda ng kulay niya guys. Kintab. Pero usually pinipinturahan ko to. Pero eto I think hindi na kailangan pinturahan pa kasi ang ganda ng finish. Ganda ng kulay. So we have our manual. Written in Japanese. This one is from BANDAI. Gold niya. Ganda na pagka-gold. So ito lang ang magiging problem natin kapag kinat yung sa side niya tulad nito. Ayan, dito pag kinat siya. Kasi sabi nila pag kinat siya kita yung silver and then ang pinaka kulay green niya. Pero ang kagandaan niya, nandito siya sa loob. So, madidiskartehan natin na ang cut nandito sa may bandang loob. Wala siya doon sa mismong pinaka-side. So, ang pag-cut nito is, nandun sa may loob. Nandun ang pagka-gold niya. So, ilalabas ko din to kapag nabuo siya and then mag-take tayo ng review regarding this Gundam. Thank you guys for watching. Please do like, share, and subscribe to my channel.